Hindi ko akalaing darating ako sa puntong ito na ang taong tinuturing kong pangalawang ama noon ay magiging pangalawang asawa ko. Ako po si Aika, 30 years old, isang simpleng babae na lumaki sa probinsya. May pangarap, may takot, at sigit sa lahat, marunong akong magmahal ng totoo. Maganda naman ako, Miss Love. Maputi at may maamong muka. Medyo chubby ang pangangatawan. Ang asawa ko ay si Vincent, 34 anyos. Siya ang unang lalaking minahal ko at siya ang unang lalaki sa buhay ko. Mabait siya at maalaga, masipag at responsable noong una. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip nang pakasalan ko siya 5 taon na ang nakakalipas. Pero sabi nga nila, hindi mo talaga lubos na makikilala ang isang tao hanggat hindi mo siya nakakasama sa iisang bubong, hanggat hindi kayo sinusubok ng panahon. At doon nagsimulang magbago ang lahat. Sa umpisa okay pa kami. May maliit kaming negosyo, sapat para mabuhay. Hanggang sa dumating ang mga problema. Pagkakautang, stress, at kung ano-ano pang hindi namin inaasahan. Unti-unti, nag-iba si Vincent. Naging mainitin ang ulo. Madalas wala sa bahay. At kapag nandyan, parang hindi na siya yung lalaking pinakasalan ko. Doon naman pumasok sa eksena si Ninong Benji. Si Ninong Benji ay 56 years old na, Miss Love. Ninong siya sa kasal namin ni Vincent. Matagal na siyang kaibigan ng pamilya nila. May kaya sa buhay, may sariling negosyo, at maaasahan siya. Sa totoo lang, tinitingala ko siya. Hindi lang dahil sa husay niya at sa edad niya, kundi dahil sa paraan niya ng pakikipagsalamuha. Napakakalmado niya at parang lagi siyang may solusyon sa mga problema. Noong nagsimula kaming malubog sa utang, si Ninong Benji ang unang tumulong. "Huwag kang mag-alala, iha," sabi niya sa akin noon habang nasa sala kami. "Malalampasan niyo rin yan. Nandito lang naman ako kung kakailanganin niyo ng tulong." Simpleng salita pero ramdam ko yung sincerity. Doon ko mas nakilala ang side niya na hindi ko napapansin dati. Maalaga siya, mapagbigay, at higit sa lahat marunong siyang makinig. Isang gabi, nag-away na naman kami ni Vincent. Tungkol sa pera na naman. Gusto niyang umutang ulit kahit hindi pa kami nakakapagbayad sa dati. "Wala ka namang naiintindihan," sigaw niya sa akin doon. Lubog na tayo sa utang, Vincent. Tama na. Mali na yung ginagawa mo. Itigil mo na yung pagsusugal mo dahil lalo tayong lulubog. Hindi rason ang magsugal para mabawi mo yung pera. Hindi ko na napigilan ang luha ko noon. Umalis siya ng bahay at iniwan akong mag-isa. Hindi ko alam kung bakit, pero ang unang taong naisip kong tawagan noon ay si Benji. Hindi siya nagdalawang isip. Makalipas ang ilang minuto, dumating siya. "Anong nangyari, Aika?" Tanong niya habang inaabutan ako ng tubig. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Umiyak ako nang umiyak sa harapan niya. Lahat ng sama ng loob, pagod at takot, ibinuhos ko. Tahimik lang siyang nakikinig. At nang matapos ako, tsaka siya nagsalita. "Hindi ka dapat nasasaktan ng ganyan." Mahina niyang sabi. Napatingin ako sa kanya noon at sa mga mata niya nakita ko ang pag-aalala. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko noon, pero sa gabing yon, parang may nagbago. Hindi ko siya nakita bilang ninong. May kakaibang init sa presensya niya. Isang pakiramdam na matagal ko nang hinahanap, pero hindi ko mahanap sa sarili kong asawa. "Salamat ho, Ninong." Sabi ko na pilit na pinapakalma ang sarili. Ngunit siya, "Nandito lang ako palagi." Sa mga sumunod na linggo, mas naging madalas ang pag-uusap namin. Minsan sa chat, minsan sa tawag, minsan personal. Hindi ko na malayan na unti-unti rin ako nasanay sa presensya niya. Sa tuwing wala si Vincent, sa tuwing nag-aaway kami, siya ang kasama ko. Siya ang kausap ko.
siya ang takbuhan ko. Hanggang sa dumating ang araw na tuluyang nagbago o nagpabago sa takbo ng buhay namin. Naaksidente si Vincent. Isang gabing umuulan. Galing daw siya sa inuman. Kasama ang mga kaibigan niya. Dahil natalo na naman daw. Nawala ng kontrol ang motor niya dahil madulas. Hindi na siya umabot ng buhay sa ospital. Parang gumuho noon ang mundo ko. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula ulit. Sa burol, halos wala akong maramdaman. Para akong namanhid. Nakaupo lang at nakatingin sa kawalan. At sa lahat ng taong nandun, iisa lang ang hindi umalis sa tabi ko. Si Ninong Benji. Aika, mahina niyang tawag habang hinahawakan ng kamay ko. Kaya mo to. Hindi kita pababayaan, tutulungan kita. Sa unang pagkakataon, matapos ang trahedyang nangyari, napaiyak ako. Pagkatapos mailibing si Vincent, lalo akong nawala ng direksyon. Napakatahimik na ng bahay. Walang kausap, walang kasama. Pero hindi niya ako iniwan. Araw-araw siyang dumadalaw. Minsan magdadala ng pagkain, minsan makikipagkwentuhan lang. Hanggang isang gabi. Nag-iisa ka dito? Tanong niya habang nakatayo sa pintuan. Tumango ako. Sandali siya nag-isip bago nagsalita. Kung okay lang, pwede ba kitang samahan kahit sandali? Hindi ko alam, pero hindi ako tumanggi. Naupo kami sa may sala. Alam kong mahirap to, Aika. Pero huwag mong isiping nag-iisa ka. Napatingin ako sa kanya. At sa pagkakataong yon, hindi ko napigilan ang sarili ko. Lumapit ako at niyakap siya. Hindi ko alam kung ilang segundo o minuto yon. Basta ang alam ko, sa yakap na iyon, nakaramdam ako ng kakaibang kapayapaan. Isang bagay na matagal ko nang hindi nararamdaman. At nang maghiwalay kami, nagkatitigan kami. Punong-puno ng hindi masabi. At doon ko napagtanto. Alam kong mali, pero bakit ayokong pigilan ang namumuong tensyon sa pagitan namin? Pasensya ka na, Ninong. Mahina akong sabit umatras ng kaunti. Hindi siya nagsalita agad. Tinitigan niya lamang ako. At sa mga mata niya, may nakita akong hindi inaasahan. Hindi lang pag-aalala, kundi damdamin. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Takot, guilt, o kakaibang pananabik. Sa gabing yon, unang best kong kinwestiyon ang sarili ko. Hanggang saan ko paninindigan ng tama, kung ang puso ko unti-unti nang kumakawala. At doon nagsimula ang hindi ko kailanman inakalang mangyayari sa buhay ko, ang relasyon sa pagitan ko at kay Ninong. Hindi ko akalaing pagkatapos ng lahat ng nangyari, may isang taong handang buuin ulit ang buhay ko. Kahit hindi nakasama ang asawa ko. Si Ninong Benji. Pagkatapos mailibing ni Vincent, sunod-sunod na problema ang humarap sa akin. Mga utang na naiwan niya, mga taong naniningil, at ang pangamba kung saan ako magsisimula ulit. Halos hindi ako makatulog sa kakaisip gabi-gabi. Pero isang araw, dumating si Ninong Benji na may dalang balita. Yung mga utang ni Vincent, ako nang bahala. Parang tumigil ang mundo ko sa narinig ko. Po? Ninong, hindi ho pwede. Ang laki-laki noon. Huwag mo nang isipin yun. Ayoko namang makita kang naghihirapan dahil sa mga utang na hindi naman ikaw ang may gawa. Hindi mo yun kasalanan. Napaluwa ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin. Pero, Ninong, bakit niyo ho to ginagawa? Mahina akong sabi. Tumingin siya sa akin ng diretso. Dahil importante ka sa akin, Aika. Hindi ko alam kung bakit, pero iba ang dating ng mga salitang yun. Isa pa, dagdag niya, ayoko ring nakatambay ka lang dito. May negosyo naman ako. Alam mo naman yun. Kailangan ko rin ng mga taong mapagkakatiwalaan. At gusto kitang kunin doon. Tutulungan kitang makapagsimula ulit. Hindi ko na napigilan ang pag-iyak ko. Tumango lang ako habang pinupunasan ng luha. Salamat, Ninong. Hindi ko alam kung paano ko babawi sa inyo. Ngumiti siya ng bahagya. Hindi mo na kailangang bumawi. Pero sa paraan ng pagkakatitig niya sa akin,
Para bang may ibang ibig sabihin ang mga salitang yon. Lumipas ang mga araw, unti-unti kong tinanggap ang bagong takbo ng buhay ko. Araw-araw pumapasok ako sa opisina niya at doon ko siya mas lalong nakilala pa. Hindi lang bilang ninong, kundi bilang isang lalaki. Isang lalaking disiplinado at matalino. At may kakaibang charm na hindi ko napapansin noon. Minsan, nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin at hindi ko rin maikakaila. May mga sandaling hinahanap ko rin ang mga tingin niyang yun. Hanggang sa isang araw na hindi ko malilimutan. Kakaligo ko lang noon. Mainit ang panahon, kaya naman nakasuot lang ako ng sando. Tanging sando at maikling short lang. Basa pa ang buhok ko habang pinupunasan ko gamit ang tuwalya. At dahil mag-isa lang naman ako, kampante ako sa itsura ko. Pero nang lumabas ako ng kwarto, napatigil ako. Nandun si Ninong Benji, nakaupo sa may sofa. Ninong, gulat kong sabi, kanina pa po kayo dyan? Napansin kong sandaling natigilan siya at napatitig sa akin. At sa pagkakataong yon, hindi ko na malaya ng paraan ng pagtingin niya. Mula ulo, paibaba sa hita ko. Parang hindi niya inaasahan ang ganong itsura ko. Napalunok siya at doon ako kinabahan. May dala lang sana akong papeles. Sabi niya na parang pilit kinakalma ang boses. Hindi kasi kita makontak kanina. Napatingin ako sa sarili ko. Tsaka ko lang napansin ang itsura ko. Sige ho, sandali lang ho. Magpapalit lang po ako ng... Aika. Tumigil ako sa paglalakad ng tawagin niya ako. Yung paraan ng pagtawag niya sa pangalan ko ay parang kakaiba. Daan-daan akong napalingon. Okay lang, Aika. Ang ganda mo nga eh. At ang sexy mo pala. Sabi niya ng mahina pero diretso. Napatitig ako sa kanya. Hindi ko alam kung bakit pero hindi agad ako nakakilos. Parang may kakaibang tensyon sa pagitan namin. Hindi ko alam kung bakit pero parang may kuryenteng dumaloy sa katawan ko dahil sa sinabi niyang yon. Lumapit naman ako ng konti para kunin yung mga papeles na daladala niya. Pero sa sobrang lapit namin, naramdaman ko ang init ng katawan niya. Eto po ba? Tanong ko. Tumango siya pero hindi niya agad binitawan ang papel. Napatigil kami. Napatitig sa isa't isa. Aika, mahina niyang sabi. Bakit po? Saglit siyang natahimik hanggang sa napabuntong hininga siya. Wala naman, mag-iingat ka. Napangiti ako ng bahagya. Saan ako mag-iingat? Sa inyo ba, Ninong? O sa sarili ko? Napakunot ang noon niya. Sa akin siguro. Kasi kung ako ang tatanungin mo, nahihirapan na ako. Napatigil ako. Saan kayo nahihirapan? Daan-daan siyang tumayo. At doon ko lalong naramdaman ang presensya niya. Sa pag-iwas, diretsyong sagot niya, parang tumigil ang mundo ko. At sa pagpipigil. Hindi ko alam kung matatakot ba ako o kikiligin. Hindi po ba malito? Mahina akong tanong. Tinitigan naman niya ako. Mali kung may asawa ka pa. Pero ngayon, hindi na malito. Matagal na akong may nararamdaman sa'yo. Anya. Wala akong nasabi dahil sa unang pagkakataon, hindi ko na kayang itanggi sa sarili ko kung anong nararamdaman ko. Hindi na lang ito utang na loob. Hindi na lang ito respeto. May iba na. At ikaw, tanong niya, ano bang nararamdaman mo? Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng lakas ng loob, pero sa mga sandaling iyon, pinili kong maging totoo. Hindi ko na rin po alam. Pero hindi na tutulad ang dati. Tahimik lang siya, pero ang mga mata niya parang may desisyon na. At kung hindi na natin pigilan, tanong niya. Napapikit ako sandali. Alam kong hindi dapat, pero bakit parang gusto kong sumugal? Pagmulat ko ng mga mata ko, nakita kong nakatingin siya at naghihintay ng sagot. At doon ko na-realize, hindi lang pala siya ang nahihirapan. Pati ako rin.
At ang tanong na matagal ko nang iniiwasan, handa ba akong tahakin ng ibang landas? O hayaan ko na lang ang sarili kong tuluyang mahulog sa lalaking hindi ko dapat mahalin? Mabilis lumipas ang mga araw. Isang gabi, overtime ako sa opisina. Halos lahat sila nakauwi na. May tinatapos akong reports noon at pilit kong inuubos ang oras para hindi ako umuwi agad. Ayokong mapag-isa sa bahay. Masyado lang akong malulungkot. Hanggang sa biglang bumukas ang pinto. Ay ka. Napatingin ako. Sininong Benji? Oh, hindi pa ho kayo umuwi? Tanong ko na biglang kinabahan. Umiling siya habang papalapit sa mesa ko. Ikaw nga, andito pa eh. Sagot niya. Overtime ka? Opo, may hinahabol lang. Sagot ko. Tumigil siya sa tapat ng mesa ko. Hindi siya nagsalita kaagad at nakatingin lang. Sa paraan ng tingin niya, parang hindi trabaho ang nasa isip niya. Bakit po ganyan kayong makatingin ngayon? Hindi ko napigilang itanong. Napangiti siya ng bahagya. Pwede bang tanggalin mo na yung po at ninong? Sabi niya. Napalunok naman ako. Sige. Benji, may hina akong sabi. Parang may kung anong nag-ship sa hangin. Oh, bakit nakatitig ka na naman ng ganyan? Tanong ko. Wala naman. Ang ganda mo kasi. Diretsong sabi niya. Parang tumigil ang oras. Hindi ka ba natatakot dito? Mag-isa ka lang. Dagdag pa niya. Napayuko naman ako. Pilit tinatago ang ngiti. Hindi naman. Lumapit pa siya. Hanggang sa halos katabi ko na siya sa may upuan. Delikado dito. Bulong niya. Bakit naman magiging delikado dito? Tanong ko kahit alam ko na ang sagot. Kasi baka mamaya may gumawa sa'yo dito nang hindi mo inaasahan. Napatingin ako sa kanya. Baka naman ikaw yung tinutukoy mo ha? Sagot ko na may halong biro pero may katotohanan. Ngumiti siya. Pwede din naman, pero depende pa rin kung papayag ka ba. Hindi ko na alam kung saan ko nakuha ang lakas ng loob, pero hindi ako umatras sa biroang yon. Ramdam ko ang tibok ng puso ko, malakas at mabilis. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ko na nasa ibabaw ng mesa. Ay ka, mahina niyang tawag. Hanggang tingin na lang ba tayo? Napapikit ako sandali. Alam kong ito na yon, yung puntong hindi ka na makakaatras. Pagmulat ko ng mga mata ko, nakatingin siya at naghihintay. At kung hindi na, sagot ko. Hindi na siya nagsalita. Sa halip ay mas lumapit pa siya, hanggang sa halos wala ng pagitan sa amin. At sa gabing iyon, sa mismong mesa kung saan ako nagtatrabaho, hindi na namin napigilan ang mga sarili namin. Binuhat niya ako at pinaupo roon. Ramdam ko ang medyo magaspang niyang kamay na humahaplos sa hita ko. Doon namin unang inamin sa isa't isa, hindi na sa salita kundi sa kilos, ang matagal na naming tinatanggi. Hindi ko na naisip kung tama ba o mali. Ang alam ko lang, gusto ko siya. At ganun din siya. Gusto niya rin ako. Unti-unti kinalas ko isa-isa ang botones ng suot kong blouse. Hanggang sa tumambad lahat sa kanya. Kitang-kita ko ang paghanga sa mga mata niya. Napakaganda mo talaga, Aika. Talaga ba? Baka naman binobola mo lang ako. Hindi, Aika. Ikaw ang babaeng pinagpala sa lahat. Maya-maya, hinalikan niya ako. Tumugon naman ako. Doon na ako nakaramdam ng init at sarap. Kahit buhay ang asawa ko noon, wala nang nangyayari sa amin. Kaya tila ako sabik na sabik ng mga oras na yon. Hingal ako habang ninanamnam ang sarap ng bawat sandali. Pagkatapos ng lahat, tahimik kaming pareho. Hindi naman awkward, hindi rin puno ng pagsisisi. Sa halip, para bang may kung anong nabuo sa pagitan namin. At ngayon, tanong ko ng mahina. Ngumiti siya habang inaayos ang sarili. At ngayon, iaatid na kita. Sagot niya. Natawa ko ng kaunti. Parang wala lang nangyari Sabi ko sa kanya.
Lumapit siya ulit. Bahagyang yumuko para magpantay ang mukha namin. Meron. At hindi ko yun makakalimutan. Bulong niya. Napalunok na naman ako. Ako rin. Hindi ko yun makakalimutan. Sagot ko. Sa biyahe pa uwi, iba na ang pakiramdam. Hindi na kami yung dati. May nagbago na. Pagdating sa bahay, akala ko magpapaalam na siya. Pero hindi siya agad umalis. Pwede pa ba akong pumasok? Tanong niya. Tinitigan ko naman siya. Dapat nga, hindi na ako pumayag. Pero sige pa rin ang sagot ko. Pagpasok namin sa loob, tahimik ulit. Pero ibang klaseng katahimikan. Yung parang may init. Parang may inaasahan kaming mangyayari ulit. Aika, tawag niya. Tumingin ako. Bakit? Hindi na siya nagsalita. Sa halip ay hinawakan niya ulit ang kamay ko. Mas mahigpit pa. Tapos niyakap niya ako sa bewang na para bang ayaw na akong bitawan. Parang ayoko nang iwan ka dito. Sabi niya. Ngumiti naman ako. At parang ayoko na rin napaalisin ka. Sabi ko pa. At doon, para kaming bagong mag-asawa na matagal na nasabik sa isa't isa. Walang halong pag-aalinlangan, walang takot sa sasabihin ng iba. Kami lang. Sa gabing yun, hindi na namin pinigilan ang mga sarili namin. Sa sofa pa lang, muling nilasap na namin ang init ng isa't isa, na para ba kaming apoy na nagliliyab. Sa bawat haplos, sa bawat halik niya, lalo akong nababaliw. Sa totoo lang, ibang-iba ang may edad na. Tila marami ng karanasan, marami ng alam. Pagkatapos, nakahiga kami at magkatabi, pareha sinihingal. Pero payapa ang kalooban. Hindi na tayo babalik sa dati, no? Tanong ko. Umiling siya. Ayoko na. Ikaw. Huminga ako ng malalim. Ayoko na rin. Hinawakan niya ang kamay ko. At paninindigan kita, Aika. Napangiti ako. Sa pagkakataong yun, alam ko na, hindi na ito simpleng relasyon. Hindi na ito panandalian lang. Ito na yung simula ng isang relasyon na kahit mali dahil ninong namin siya, pero pipiliin naming ipaglaban hanggang sa dulo. Hindi naging madali ang lahat. Akala ko nung una sapat na ang nararamdaman namin para magpatuloy, na kahit mali sa paningin ng iba, basta kami sigurado magiging okay din, pero hindi pala ganun kasimple. Sa bawat araw na lumilipas kasabay ng paglalim ng relasyon namin ni Benji, ay ang bigat ng konsensya ko. Lalo na tuwing naaalala ko si Vincent. Ang mga alaala namin. Yung mga panahong masaya pa kami. Yung mga pangarap na sabay naming binuo. Hindi naman basta mawawala. At kahit anong pilit kong sabihin sa sarili ko na tapos na ang lahat, may bahagi pa rin sa akin na naguguluhan. Isang gabi, mag-isa ako sa bahay. Nakaupo lang ako sa may sofa, hawak ang lumang larawan namin ni Vincent. Napabuntong hininga ko. Patawad. Mahina akong bulong. Hindi ko alam kung para saan yun. Kung para ba sa mga pagkukulang ko bilang asawa niya, o para ba sa bagong landas na pinili ko. Bigla akong napabalik sa realidad nang may kumatok sa pinto. Pagbukas ko, nandoon si Benji. Ayos ka lang? Tanong niya agad na halatang nag-aalala. Tumango naman ako. Pero halata sigurong hindi totoo. Pumasok siya at umupo sa tabi ko. Napansin niya na hawak ko ang litrato. Hindi siya nagsalita agad, pero naramdaman ko yung paggalang niya sa mga sandaling yon. Mahal mo pa rin siya. Mahina niyang sabi. Hindi ko na napigilan ang pagluha ko. Oo naman. Hindi naman mawawala yon. Sagot ko. Tahimik lang siya. At doon ko mas lalo siyang na-appreciate. Dahil hindi siya nagselos. Hindi siya nagalit. Sa halip, iniintindi niya ako. Pero, dagdag ko habang pinupunasan ang luha ko. Hindi naman ibig sabihin noon, hindi na ako pwedeng sumaya ulit. Dahan-dahan akong napatingin sa kanya. At hindi ibig sabihin noon na hindi totoo ang nararamdaman ko para sa'yo. Napahinga siya ng malalim. Aika, ayokong maging dahilan ng guilt mo. Umiling ako. Hindi ikaw ang dahilan. Sagot ko. Sandali kaming natahimik.
Hanggang sa siya nang nagsalita. Sigurado ka ba sa akin? Diretsahang tanong niya. Hindi naman ako nagdalawang isip. Oo naman. Hindi ba dahil sa utang na loob? Dagdag niya. Mas lumapit ako sa kanya. Hindi. Kung utang na loob lang to, matagal na akong umatras. Baka hindi ako masaya. Ngumiti siya ng bahagya, pero halatang gusto pa niyang makasigurado. At hindi rin ba dahil lang nag-iisa ka? Hinawakan ko ang kamay niya. Hindi rin. Sagot ko. Pinili kita kahit alam kong hindi madali. Tahimik ulit, pero sa pagkakataong yon magaan na. Wala nang pag-aalinlangan, wala nang tanong. Kung ganoon, sabi niya, hindi ako uurong. Mahal kita. Napangiti ako. Ako rin. Muling nagtagpo ang labi namin. At sa gabing yon, muli naming sinulit ang isa't isa. Hindi na kami nagtatanong kung tama ba o mali. Sa halip, tinanggap na lang namin na may mga bagay sa buhay na hindi mo kayang kontrolin, pero kaya mong panindigan. Lumipas sa mga buwan, Miss Love, unti-unti natutunan kong bumangon ulit. Sa tulong ni Benji, hindi lang ako nagkaroon ng trabaho, nagkaroon din ako ng bagong direksyon sa buhay. Mas naging involved ako sa negosyo niya, natuto at lumago, at higit sa lahat naging mas matatag. Sa opisina, hindi na namin kailangang magpanggap, hindi man kami lantad sa lahat pero hindi na rin kami nagtatago. Yung mga taong malapit sa amin, unti-unti ring nakaunawa. Hindi man lahat sumang-ayon, pero tinanggap nila. Isang hapon, habang nasa opisina kami, bigla niya akong tinawag. Aika, pwede ka ba sandali? Lumapit ako sa kanya. Bakit po? Ay bakit? Ngumiti siya. May papakita lang ako. May nilabas siyang maliit na kahon mula sa drawer. Kinabahan ako. Benji, ano yan? Hindi siya sumagot kaagad. Sa halip, tumayo siya at humarap sa akin. Aika, seryoso niyang sabi. Alam kong hindi naging perpekto ang simula natin. Tahimik lang akong nakatingin sa kanya. Pero kung may isang bagay akong sigurado, dagdag pa niya, yun ay ayokong matapos to. Dahan-dahan niyang binuksan ang kahon at doon ko nakita ang isang simpleng singsing. Hindi ko napigilan ang pagluha ko. Hindi ko man mababago ang nakaraan, sabi niya, pero gusto kong buuin ang hinaharap kasama ka. Hindi ako agad nakapagsalita. Halo-halong emosyon ang naramdaman ko. Gulat, saya, takot. Pero higit sa lahat, kapayapaan. Sigurado ka ba? Tanong ko na nanginginig ang boses. Mas sigurado pa ako kaysa sa kahit ano. Napangiti ako kahit may luha. At ako, dagdag ko, sigurado rin ba ako? Tanong ko sa sarili ko. Ikaw lang ang makakasagot niyan. Natatawa niyang sabi. Huminga ako ng malalim. Naalala ko ang lahat, ang sakit, ang pagkakamali at ang takot. Pero naalala ko rin ang lahat ng dahilan kung bakit ako nandito ngayon, kung bakit ako lumaban, kung bakit ako bumangon. At oo, sagot ko nang nakangiti. Sigurado na ako. Hindi niya napigilan ang saya sa mukha niya. Daan-daan niyang sinuot ang singsing sa daliri ko. At sa simpleng sandaling iyon, pakiramdam ko, nagsimula ulit ang buhay ko. Hindi perpekto, hindi ayon sa inaasahan ng iba, pero totoo. At para sa akin, sapat na yon. Habang magkahawak kami ng kamay, napatingin ako sa kanya. Salamat, Benji. Sabi ko. Para saan? Tanong niya. Para sa lahat. Sa pananatili sa akin, sa pagpili sa akin kahit hindi madali. Gumiti siya. At salamat din, Aika. Dahil pinili mo rin ako. Sa huli natutunan ko, hindi lahat ng kwento nagsisimula sa tama, Miss Love. Minsan sa pagkakamali pa nga nagsisimula ang totoong pagmamahal. At kahit gaano pa kagulo ang naging daan, kung pareho kayong handang panindigan ng isa't isa, makakahanap kayo ng sariling paraan para maging masaya. At sa pagkakataong to, pinili ko ang sarili ko
at ang lalaking handang mahalin ako ng buong buo kahit pa ninong namin siya sa naging kasal namin ng dati kong asawa. Hanggang dito na lamang po, Miss Love, ang maiksing kwento ng aking buhay. Thank you so much and God bless. Sige na pare, anakan mo lang si Mrs. Ako nang bahala sa gastos ng anak mo. Alam mo naman ang problema ko, di ba? Baog ako at gusto naming magkaanak. Nababaliw ka na ba pare? Sa tingin mo pa papayag si Kumari na gawin namin yun? Ako nang bahala doon. Sigurado akong mapapapayag ko siya. Basta ba tayong tatlo lang makakaalam? Hindi pwedeng malaman ng kahit na sino. Pati na ng asawa mo ang tungkol dito. Ano pre? Deal? Sa buhay ng tao ay walang perpektong pamilya. May pera ka nga, hindi ka naman magkaanak. Hindi ka rin magiging masaya. Kapag naman may mga anak kayo, pero wala naman kayong pera, ay hindi ka rin naman magiging masaya. Iba't iba ang problema ng bawat tao sa mundo. Ang kasiyahan ay matatagpuan sa puso. Depende na lamang sa'yo kung paano kang mamumuhay at kung paano mo lalabanan ang bawat pagsubok sa buhay mo para mapanatili o manatili kang masaya. Ito ang kwento ng buhay naming mag-asawa na nais ko sanang ibahagi sa inyong programa. Muli ay nagbabalik ang inyong narrator, Miss Mizzy, upang i-share sa inyo ang isa na namang kwento ng buhay na ibinahagi sa atin ng ating letter sender na itatago natin sa pangalang Jimboy or Jim. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Jim, 35 years old na at ang asawa ko ay itago niyo na lang din sa pangalang Cynthia, 32 years old. 10 taon na kami ng asawa kong kasal. Isa pala akong negosyante. May-ari ako ng isang bakery. Mayroon na itong ilang branch sa Visayas at Mindanao. Ang asawa ko naman ay isang bank teller ng isa sa mga sikat na bangko. Mahilig kami ni Mrs. At dahil wala pang kaming anak, ay nagagawa namin ang lahat ng gusto naming dalawa. Maganda kasi si Mrs. At talaga namang takaw pansin. Lalo na kapag suot nito ang uniforme nito sa trabaho. Bukod kasi sa makinis si Mrs. ay napakaputi pa, parang labanos ang kutis. Kaya naman kapag inihahatid ko ito sa trabaho at nakamotor lamang kami, ay takaw pansin siya sa mga kalalakihang nadadaanan namin. Lalo na sa mga tricycle driver na alam kong inaabangan palagi ang pagdaan niya. Ngunit sa paglipas ng panahon, sa loob ng 10 taon, ay umaasa na kaming magkaroon ng anak ng asawa ko. Pero tila naman kami binibiro ng tadhana dahil hindi talaga kami nagkaroon ng anak. Ginawa na namin ang lahat ng paraan na aming naririnig at sinasabi ng mga matatanda. Hanggang pati ang pagsisinulog para humingi ng anak sa Poong Nazareno ay ginawa na rin namin ni Cynthia. Pati na rin ang mamanata sa mga birhen, pero wala pa rin. Ga, subukan na lang kaya nating lumapit sa doktor. Suwestyon ng misis ko isang araw. Game naman ako dahil gusto ko na rin talagang magkaroon ng anak. Sige ga, bukas ay pupunta tayo ng ospital para makapagpa-check up tayo. Umaasa akong sana ay magiging okay naman ang lahat. Pero sa isang banda ay kinakabahan talaga ako sa magiging resulta ng check-up. Kinabukasan nga ay excited na kaming dalawa ng asawa kong tumungo sa ospital para sa check-up. Pero doon ako tila pinagsakluban ng langit nang malaman kong ako ang may problema. Wala akong kakayahang magkaanak at walang magagawa ang sensya para sa kalagayan ko. Nagpa-second opinion pa kami sa ibang ospital hanggang sa nakatatlong doktor na ang pinuntahan namin na ganun pa rin ang resulta. Ga,
Subukan pa natin sa ibang doktor. Suwestyon ni Cynthia sa akin na nagsisimula ng panghinaan ng loob. Tama na ga. Baog ako at yun ang katotohanan. Ilang doktor pa bang kailangan magsabi sa akin nun para maintindihan kong baog ako? Natigilan ang asawa ko sa sinabi ko. Pero ga, baka kasi. Tama na Cynthia, uwi na tayo. Iritable ang bulalas ko. Sinasabing ang anak ang nakakapagbigay ng tuwa at saya sa isang pamilya. Kaya tila naglaho lahat ng lakas ko sa nalamang wala pala akong kakayahang magkaroon ng anak. Ang unfair naman yata ng buhay na ito. Hindi naman ako masamang tao at mapagmahal naman akong anak, pati na asawa. Pero bakit naman sa dinami-dami ng lalaki sa mundo ay sa akin pa nangyari ang ganito? Ang magkaroon ng sakit na ganito, isang inutil at walang kakayahang magkaanak. Ang daming lalaking nambubugbog ng asawa, nananakit ng anak at walang pagpapahalaga sa pamilya. Pero bakit ako pa? Nakaramdam ako ng panliliit sa pagkatao ko. Pakiramdam ko, wala akong kwentang asawa dahil hindi ko maibibigay kay Cynthia ang pinaka-aasam-asam nitong anak. Ang hirap ng sitwasyon ko. Umuwi kami ng bahay na walang imikan. Kinagabihan ay hindi ako makatulog, kaya uminom ako ng alak. Hindi ko napigil ang bugso ng damdamin nang maramdaman ko na lamang ang paghaplos si Cynthia sa balikat ko. Ga, hayaan mo na. Pwede naman tayong mabuhay ng walang anak eh. Naiiyak na wika ng misis ko. Napayakap na lamang ako sa asawa ko at humingi ng tawad. Pasensya ka na ga. Hindi ko mabigay yung gusto mo. Hindi ko kayang ibigay sa iyo ang gusto mong anak. Isang malungkot na ngiti na lamang ang sumilay sa mga labi ni misis. Alam kong nahihirapan siyang tanggapin ang sitwasyon namin. Ako nga ay ganoon din. Halos hindi ko talaga matanggap ang resulta ng check-up na iyon. Iminungkahi ko kay Cynthia na mag-ampo na lamang kami ng bata. Pero tumanggi ito. Gusto niyang maranasan na magbuntis at magkaroon ng anak na galing sa kanya. Kaya naman mas lalo kong naging frustrated. Sinabi niya na lang, natanggapin na lang namin na hindi na talaga kami magkakaroon ng anak. Tatanda kaming dalawa lamang ang magkasama. Marami naman daw kaming mga pamangkin. Sa mga sumunod na araw, ay tila ako nawalan ng gana sa buhay. Halos hindi na ako lumalabas ng bahay at hindi ako pumupunta ng bakery dahil sa sama ng loob ko. Palagi na lamang akong nagmumukmuk. Dumating pa ako sa puntong naging bugnutin na pati ang asawa kong si Cynthia ay nasisigawan ko na. Pwede ba Cynthia? Huwag kang makulit. Kung gusto mong pumunta ng beach kasama ang mga kaibigan natin, edi sumama ka. Huwag yung ako yung kinukulit mo. Bulyaw ko sa aking asawa isang araw ng Sabado. Niyaya kasi kami ng kumpare namin at ang pamilya nilang mag-beach dahil birthday ng inaanak namin. Si kumparing Matt ay malapit kong kaibigan. Inaanak ko ang panganay niyang anak. 2 ang anak nila ng asawa niya at ang inaanak ko ang may birthday ngayon. Kita ko noon ang pagkagulat sa mga mata ni Cynthia. Naroon din ang sakit na bumalatay sa mukha ng maganda kong asawa. Sandali akong nahimasmasan sa kalokohan ko. Sorry ga, hindi ko sinasadya. Pasensya ka na. Paghingi ko ng tawad sa misis ko. Hanggang kailan ka ba magiging ganyan? Pinababayaan mo na ngayong bakery, Jimmy. Jim naman, hindi ito ang katapusan ng mundo. Kung hindi para sa atin ang magkaroon ng anak, ay hindi talaga yun para sa atin, kaya tama na. Tigilan mo na yung pagmumukmuk mo. Niyakap ko si Cynthia. At doon ay tila gumaan ang pakiramdam ko matapos kong umiyak sa bisig ng asawa ko. Sinasabi ng iba na ang pag-iyak ng mga lalaki ay nakakabawas ng pagkalalaki. Pero para sa akin ay hindi kawalan ang mga luhang yun. Iyon ang dahilan ng paggaan ng pakiramdam ko na kay bigat-bigat sa mga lumipas na araw. Naging okay na kami ni Cynthia
at masaya kaming pumunta ng maaga sa mall para bumili ng regalo para sa inaanak namin. Nakaka-excite na bumili ng regalo para sa mga bata. Isinali na lang din namin ang mga kalaro ng inaanak ko. Halos kasing edad lang naming mag-asawa si paring Matt at ang asawa nitong si Connie. Maganda rin naman si Maring Connie pero dahil sa may anak na nga ito ay tumaba na ito. Si paring Matt naman ay matanda lang sa akin ng 1 taon, matangkad na lalaki at moreno. Maliman pero hindi ko maiwasang makaramdam talaga ng inggit sa kumpare ko. Mabuti pa sila ng asawa niya, nakakadalawa na, habang ako ay hindi man lang makagawa ng isa. Pagdating doon, ay masaya kaming sinalubong ng inaanak ko kasama ang mga kalaro niya. May dala kasi kaming pasalubong para sa lahat ng mga batang naroon. Pare, Mare, buti na lang nakarating kayo. Kanina pa kayo inaantay ng inaanak niyo eh. Wika ni paring Matt. Pansin ko ang paghagod nito ng tingin sa asawa kong nakasuot na ngayon ng swimsuit. Alam ko naman noon pa talaga ay kursunada na ni paring Matt ang asawa ko. Napansin ko rin ang pagsunod ng mga mati nito kay Mrs. nang umalis ito para puntahan si Maring Connie. Nakaupo ako noon sa buhanginan nang lumapit si Mrs. Nakatingin ako sa mga batang naglalaro. Sana ga makita kitang laging ganito, yung masaya lang, hindi nakasimangot ka buong araw. Nakatawang wika ng asawa kong si Cynthia. Huwag mo munang isipin ang ibang bagay. Mag-enjoy na lang tayong dalawa ha? May mga bagay talaga sa mundo na minsan ay hindi talaga para sa iyo. Kagaya na lamang ng nangyari sa atin. Wala tayong kakayahan na magkaroon ng anak. Masakit man pero tanggapin na lang natin yun ga. Nang pumasok kami sa loob ng aming tinutuluyan, ay daig pa namin ang nag-honeymoon ni Mrs. Halos 1 oras din kaming nagtampisaw sa kaligayahan. Sa mga lumipas na araw, ay balik sa dati ang buhay naming mag-asawa. Bumalik ako sa pamamahala ng bakery namin habang si Cynthia ay sa trabaho niya sa bangko. Pilit kong kinalimutan ang kalagayan kong hindi magkakaanak. Kapag kasi naiisip ko ang mga bagay na yun, ay tila ako pinanghihinaan ng loob. Nararamdaman ko na naman yung pagiging walang silbi kong asawa. Hanggang sa isang araw, ay nagulat na lamang ako nang kakagising ko lamang ay bumungad sa aming tahanan si kumparing Matt. Tila ito may malaking problema. Ang mga mata ay namamaga na para bang ilang araw nang hindi nakakatulog ng maayos. Dito na siya nagkwento sa aming mag-asawa na kaya siya narito ay dahil sa hihiram sana siya ng pera sa aming mag-asawa. Nasa ospital ang inaanak ko dahil may sakit daw to. Sakitin naman kasi talaga ang batang yun simula pa nung isinilang to. Maraming kailangan na laboratories at test kaya kailangan ng malaking halaga. Wika ni paring Matt. Kaagad ko naman siyang pinahiram ng pera dahil nag-aalala din ako sa kalagayan ng inaanak ko. Si paring Matt pala ay isang manager ng isang fast food chain. Wala namang trabaho ang asawa niya, kaya siya lamang ang kumikita sa kanilang dalawa. Alam kong wala rin silang sapat na ipon, kaya alam kong mahihirapan sila, lalo na ngayong nagkasakit ang kanilang panganay na anak. Kinahapunan ay sinundo ko sa bangko si Mrs. para dalawin namin ang inaanak ko. Nag-aalala din ang asawa ko sa bata dahil napamahal na rin to sa kanya. Saktong nakarating kami doon ay natutulog na ang bata. Lihim na umiyak si Connie na asawa ni kumparing Matt. Si paring Matt naman ay malungkot na nakaupo na para bang wala sa sarili. Sa labas na tayo mag-usap pre. Bulalas nito. Sabay tayo sa kinauupuan. Habang si Cynthia ay niyakap si Connie. Hindi ko alam kung ano ang problema ng mag-asawa, pero sa tingin ko ay mukhang malaki ang problema nilang dalawa. Dito kami humantong sa rooftop ni paring Matt. Ano bang sakit ng bata pare? Nagtatakang tanong ko sa kanya.
May leukemia si Neo pare. Kailangan niya ng bone marrow transplant. Okay naman sana yun wala namang problema. Match naman ang bone marrow nila ng kapatid niya. Ang kaso, saan naman ako kukuha ng pera pare? Hindi pa kasali ang mga gamot na bibilihin. Malaki-laki rin ang kakailanganin namin. Magkano lang bang naitabi naming pera ni Connie? Wika ni paring Matt. Hindi ko alam talaga pero nang mga oras na yun ay tila ako sinulsula ng demonyo. Bigla na lamang yun pumasok sa isip ko. Pre, kung gusto mo bibigyan kita ng perang kailangan mo. Pero sa isang kondisyon. Napatingala sa akin si paring Matt na blanco ang mga mata. Ano namang kondisyon? Sandali akong hindi nakapagsalita. Pero ito lamang ang tanging paraan para mabigyan ko ng anak si Cynthia na talaga namang iluluwal niya. Ako nang bahalang magbayad sa gastusin ng inaanak ko pare. Pero kapalit nun, ng pagbubuntis ng asawa ko. Buntisin mo si Cynthia pare. Ako nang bahala sa problema mo para na rin sa kaligtasan ni Neo. Matagal na katahimikan ang dumaan sa aming dalawa ng kumpare ko. Ano? Nababaliw ka na ba pare? Sa tingin mo ganun kadali lang yun? Sa tingin mo ba papayag si Maring Cynthia? Alam na kasi ng kumparing Matt ko ang problema naming mag-asawa. Alam niyang hindi ako magkakaanak. Sinabi ko na sa kanya yun. Pero hindi niya yun sinabi sa asawa niyang si Maring Connie. Walang makakaalam tungkol sa lahat ng to. Sikreto lamang natin to pare. Hindi to malalaman ni Maring Connie at maliligtas mo pa si Neo. Pangungumbinsi ko pa kay paring Matt. Pare, magandang asawa ko. Jackpot ka na sa kanya kung tutuusin. Hindi ka lugi sa kondisyon ko na to. Dehado pa nga ako kung tutuusin Pero desperado lang talaga ako. Alam mo naman yung kalagayan ko, di ba? Napatingin ito sa akin. Alam ko naman kasing tipo niya ang asawa ko. Kaya alam kong hindi ito makakatanggi sa ino-offer ko. Paano si Mare? Papayag ba siya? Tanong nito. Ako nang bahala sa kanya. Sisiguraduhin kong mapapapayag ko siya. Isang beses lang ba to pare? Kung mabuntis mo agad, di isang beses lang. Pero kung hindi mabuntis, di uulitin yung lahat. Kita ko ang paglunok ni paring Matt at matapos ang ilang minutong katahimikan ay pumayag na rin ito. Si Cynthia na lamang ang kailangan kong kausapin para sa bagay na to. Sa wakas, matutupad na rin ang pangarap kong magiging kumpleto at masaya kaming buong pamilya. Ano pre? Deal? Usapang lalaki to walang ibang makakaalam. Makakaasa ka pare. Deal? Wika ni paring Matt. Pag-uwi namin sa bahay, ay masaya akong naghanda ng hapunan namin. Hanggang sa habang kumakain kami, ay napag-usapan namin ang tungkol sa problema ni na paring Matt at Maring Connie. Sinabi sa kanya ni Maring Connie ang lahat. Dito ko na binuksan kay Cynthia ang tungkol sa napag-usapan namin ni paring Matt. Nagalit si Cynthia sa akin sa sinabi kong magpapaanak siya kay paring Matt. Kapalit ng gagastusin ko o ako ang gagastos sa pagpapagamot ng bata. Hindi ko lubusang maiisip mo ang bagay na yan. Kung ano yung pumasok sa utak mo, Jimboy. Nababaliw ka na ba? Napatayo pa si Mrs. sa kinauupuan matapos uminom ng tubig. Ga, ito na yung paraan para magbuntis ka. Gusto mong maranasan ang magdala ng anak sa sinapupunan mo ng 9 na buwan, di ba? Gusto mong magganap o maging ganap na babae, hindi ba? Ito lamang ang chance na mayroon tayo, Cynthia. Hindi ko maibibigay sa iyo yan, alam mo yan. Patuloy kong kumbinsi sa asawa ko. Ito lang talaga yung paraan para magkaroon kami ng anak. Siguro masasaktan akong makikita ang aangkinin siya ni kumpare. Pero para sa amin ni Cynthia ay gagawin ko lahat ng to. Natigilan naman si Mrs. at tahimik na pumasok sa kwarto namin. Ilang oras din siyang nagkulong doon. Siguro'y nag-iisip. Hindi ko na namalayan kung ilang oras na ang lumipas.
Naramdaman ko na lamang ang palad ng asawa kong humaplo sa pisngi ko. At pumapayag na din siya sa wakas. Sige na nga, Ga. Pumapayag na ako. Pero dapat, hindi natin to ipapaalam sa kahit na sino. Lalo na kay Kumaring Connie. Nakakahiya sa kanya. Kahit sa buong pamilya natin. Tayong tatlo lamang nila kumpare ang makakaalam tungkol sa bagay na to. At itatago natin tong sikreto habang buhay. Wika pa ni Mrs. Makakaasa ka, Ga. Sinabi ko na yan kay paring Matt. Kaagad na nag-schedule kami ng saktong oras at araw para gawin yun. Uminom pa ng alak ang misis ko para mawala ang lahat ng hiyang nararamdaman niya kay kumparing Matt. Habang ako naman ay nasa kabilang kwarto at minomonitor ang lahat. Kitang-kita ko ang nangyari. Mula umpisa hanggang sa huli. Pinanood ko kung paano inangkin ni kumparing Matt ang asawa kong si Cynthia ng paulit-ulit para siguradong mabuntis talaga to. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko ng mga oras na yun. Tiniis ko ang lahat ng sakit para magkaroon lamang kami ng anak. Kitang-kita ko naman na tuluyan na ring nadala si Mrs. at kusa na ring tumutugon sa bawat halik ni kumpare. Matapos ang isang oras, ay sabay na lumabas ng silid ang dalawa. Hindi makatingin ang asawa ko habang kinakausap naman ako ni paring Matt. Ano pare? Sinigurado mo ba? Tanong ko dito. Oo naman pare. Sa sobrang kinis at ganda ni Kumari, inaibuhos ko sa kanya lahat. Sagot nito. Tarantado. Balik ko dito. Natawa lamang ito. Nagpaalam na si paring Matt kay Mrs. Ibinigay ko sa kanya ang perang kailangan niya. Walang imikan kaming mag-asawa. Parehas nagpapakiramdaman. Hindi niya ako kinausap, pero inintindi ko na lamang ang nararamdaman ni Mrs. Nagtataka pa si Maring Connie kung saan nakuha ni paring Matt ang pera. Sinabi kong galing sa aming mag-asawa at kusang loob naming binigay ang halagang yun para sa inaanak namin. Lumipas ang isang buwan, ngunit hindi nagdalang tao si Mrs. Kaya kailangan pang ulitin ang pangyayaring yun sa kanila ni kumpare. Sa pagkakataong to, hindi ko na kaya pang panoorin silang dalawa. Muli ay pinatawag ko si paring Matt sa bahay dahil negative ang result ng pregnancy test. Kaagad na nagtungo ang dalawa sa silid at sinimulan na ang dapat simulan. Rinig ko mula sa pwesto ko ang ingay na nanggagaling sa loob ng silid naming mag-asawa. Sinulit ng dalawa ang isang oras hanggang sasabay silang lumabas ulit ng kwarto na parehas pang hingal na hingal at pawisan. Lumipas ang mga araw. Napapansin ako o may napapansin akong kakaiba. Paulit-ulit na pala nilang ginagawa ang bagay na iyon. Sinasabi lamang ni Cynthia na para masigurong magbubuntis na talaga siya. Ayaw na niyang maghintay pa. Akala ko ay matapang ako at kakayanin ko ang lahat. Pero napapansin kong mukhang nagugustuhan na rin yata ni paring Matt ang ginagawa nila ni Cynthia. Ang buong akala ko ay kaya kong tiisin ang lahat. Pero mukhang hindi ko yata kaya. Dahil parang tuluyan na yatang nagkaroon ng relasyon ang asawa at kumpare ko. Ilang araw pa lang kasi ang nakakalipas mula nang pumunta ito sa bahay ay nakita kong magka-chat ang dalawa at sa hotel sila nagkita. Nagpaalam sa akin noon si Mrs. at sinabing gagabihin daw siya ng uwi dahil makikipagkita siya kay paring Matt. Bagay na hindi ko tinutulan dahil para akong napipi. Kasalanan ko kung bakit ito nangyayari ngayon. Nagpa siya muna akong umalis. Pumaroon muna ako sa bahay bakasyunan namin sa Mindanao. Umalis akong walang pasabi kay Mrs. Tahimik dito sa bahay bakasyunan namin sa Mindanao. Kaya dito ay umaasa akong matatagpuan ko ang katahimikan na ilang araw ko na yatang hindi naranasan. Ngunit wala pang 5 oras ay nagulat na lamang ako nang bumungad sa bahay namin ang masayang mukha ni Cynthia. Sobrang saya nitong niyakap ako
at sinabing sa wakas ay buntis na siya. Inabot niya sa akin ang isang pregnancy test at isang papel na galing sa doktor na nagpapatunay na buntis siya. Maigpit na niyakap ako ni Cynthia at kumandong sa kandungan ko. Umiiyak itong humalik sa pisngi ko at nagpapasalamat sa akin. Nakipagkita daw siya kay paring Matt para sabihing buntis na siya. Isusurprise niya nga raw kaming dalawa. Ngunit pagbalik naman daw nila sa bahay ay wala naman na ako doon. Naiwan na raw si paring Matt dahil bumalik na to sa ospital. Hindi ko maintindihan ang nadarama ko. Naghalo-halo na. Hindi ko maintindihan ang nadarama ko noon. Para akong hindi makahinga. Naghalo-halo na ang nararamdaman kong lungkot, sakit, galit at tuwa na hindi naman pala nagbago ang damdamin ni Cynthia para sa akin. Masyado lang pala akong nag-isip ng kung ano-ano. Akala ko talaga ay tuluyan nang nagkaroon ng relasyon ang dalawa. Isang linggo pa kaming nanatili sa bahay bakasyonan namin sa Mindanao. Dito na numbalik ang lahat ng kasiyahan namin ni Cynthia. Ingat na ingat ako sa asawa ko, lalo na nung nakaramdam na siya ng morning sickness. Masaya at hindi ko naramdaman na hindi ko anak ang dinadala ni Cynthia. Kinalimutan ko ang lahat ng sakit na nadarama ko. Ang mahalaga sa ngayon ay nanatili kaming masaya at buo. Nanatiling matibay ang pagsama namin kahit sa pagsubok na dumaan sa buhay namin. Sa ngayon ay 2 taon na ang anak namin ni Cynthia. Tungkol naman sa kumpare naming si Matt, ay nakakasama pa rin namin sila sa tuwing may mga okasyon. Ito ang karanasan naming mag-asawa na sumubok sa aming katatagan. At tinupad naman nga ni paring Matt ang pangako niyang walang makakaalam ng sikreto naming 3. Hanggang dito na lamang po ang istorya ng aming buhay. Nagmamahal, Jimboy.